Welcome back mga kabayan! Nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Magkapatid na si Senator Amy Marcos at itong si Presidente Kuting ay nagkakalabuan na nga ba? Hindi sasali sa senatorial slate ng kapatid, itong, ng kapatid na si Kuting itong si Senator Amy. Isang tridura na nga ba pa, la, patungkol dito sa magkapatid na ito? Dito nga natin makikita mga kaibigan kung gaano kung gaano kagulo ang pamilya nitong si Presidente Kuting. Dito nga natin makikita mga kaibigan na kaya pala lang ating bansa ay sobrang gulo na dahil pati ang sariling pamilya ay magulo na rin. Dito nga natin makikita mga kaibigan kung ano nga talaga ang nangyayari dito sa ating administrasyon, papatungkol na rin dito sa administrasyon ni Presidente Kuting, na sobrang gulo na at hindi na nga maintindihan kung saan tutungo ang ating bansa. Dahil nga pati na rin itong kanyang kapatid na si Senator Ayme, ay hindi na rin mapanatag dito sa leadership ng kanyang kapatid na si Presidente Kuting at tila ba ayaw nang makipagkontsaba or ayaw nang makipag partido dito sa kanyang kapatid dahil nga sa mga pangyayari dito sa ating bansa at ang mga isyong kinakasangkutan nitong kanyang kapatid lalong lalo na sa isyo ang patungkol dito sa gumagamit siyang ipinagbabawal na bushabs na tinatawag ng social media na pulburon. Dito nga natin makikita mga kaibigan na kahit pala ganito ang nangyayari o kahit pala kapatid mo ay pwede mo rin itong traidorin o kaya pwede mo rin itong talikuran lalong lalo na kapag ang kanyang pamumuno o ang kanyang prinsipyo ay taliwas na sa iyo. At kung ang kanyang panu panunungkulan ay hindi na nga tuwid at wala na talaga sa Tama. Katulad na lamang itong si Presidente Kuting na ito na tila ba nagpapakontrol kasi sa kanyang mga nasasakupan lalong-lalo na sa kanyang asawa na dilawan. Dito nga natin makikita mga kaibigan that President Kuting is not fit for a leadership because he always listens to his or to her to his wife na talaga bang pansariling interes ang kanya pinapakinggan nagpapa-under kung baga. Kaya nga mga kapatid, hindi ngayong kapanahunan nito or sa pamilya nitong si Presidente Kuting is that ang kasabihan na sinasabi nating blood is thicker than water ay hindi na applicable dahil nga minsan kahit kadugo mo ay tinatridor ka. Well, para nga sa kabuang impormasyon ay panoorin na lamang ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na Bansang Pilipinas. Hey Tinitimpla nila ang tubig kung ano ang pananaw ng sambay ng Pilipino dito sa administrasyon na to. Kaya nagtatakaho tayo eh. Itong si Sen. Tito Soto at itong si Pingla... Pingla. Ping Lakson. Eh, nakipag uh, sa pa rin dito kay Bangaga, yung alam mo nila na, na napakaraming kontrobersya na kinasasangkutan ng administrasyon na to. Merong uh, mabigat na maleta, merong ayuda nation, walang ginawa. Yung uh, walang ginawa kundi mamigay ng ayuda, 5,500 blood controls, napakatindi ng korupsyon, paglaganap ng kriminalidad, uh, bagsak presyo na iligal na droga, napakarami yung issue. Ngayon, kung makikipag-alyansa pa kayo dito sa bangag na to, eh talagang uh, hindi na ho natin maintindihan kung saan nang gagaling ang uh, uh, diskarte mga politiko na to para sa papalapit na midterm election. Pero bago natin umpisahan, ang uh, video na yan, itong si Sen. Aimee, magbibigay lang ho tayo ng mabilisang reaksyon kasi meron hong nagsend sa atin ng video uh, ano daw sa tingin natin ang uh, galaw na to nitong si Senator Amy? Simple lang, iwas puso'y siya <laughs> Para hindi ho siya magmukhang anga. Diba? Para hindi ho siya magmukang... anga. Pagka, kasi magmumukha ho siyang katawa-tawa. Pagkatapos ng Unity. team ngayon, Uh, meron na naman binong bagong alyansa at ang kanilang moto ngayon eh unity pa rin mga loko-loko bago lang mo kayo sa PH update ha? isang like at isang subscribe at sa mga gustong sumali sa ating community para kayo ho ang pinakaunang makakita sa ating mga reaction video, i-click niyo lang ho yung joint button sa baba. Ayun na nga mga kababayan, unahin na ho muna natin itong uh, interview nitong si Marcos Jr. No, uh, sa mga media. Kaungnay nga ho, dyan sa pagsusulo na yan, Kaungnay nga ho, dyan sa pagsusulo na yan, itong si Senator Amy Marcos. Ito ho mga kababayan, pakinggan ho natin ito. Game.

Eh, anong klasing leader ho kayo eh? Isinama nyo na nga sa pinakamalaking alyansa sa kasaysayan ng politika sa ating bansa. Ngayon, hindi pa kayo nag-umpisa. Itong si Ping Lacson at itong si Senator Amy Marcos ay eh, nagpa nagpahiwating na, na gusto nilang umiwas dito sa administrasyon na to. Mamaya ako mga kapabayan, pakinggan natin yung interview na itong si Senator Ping Lacson dito kay uh, Ted Pailon. Ah, maging doon sa interview niya na yun, napakarami huyang niyang nakitang kabalbala na ginagawa ng administrasyon na to pagdating sa budget. No? Napakarami ho nakikitang kalokohan nitong si Ping Lacson. Pero kahit na ano pa yung nakikita na yan ni Ping, tagal na ho sa Senado niya hindi ho talaga natin ibuboto yan. Kahit anong kalakaran pa ang alam nitong si Ping Lacson dyan sa Senado, hindi ho na... Marami ho... Basta tayo, sa Duterte tayo, tapos... Kung sino ang i-endorso so ni Tatay Digong, yon ho ang ating iboboto. Ipakita ho natin ang ating pagkakaisa, yung tunay yun na unity. Pagka sinabi natin na itong si Marculeta mananalo, ipanalo ho natin. Pagka sinabi ni, siya, ni Tatay Dix ipanalo, kailangan manalo nitong si Bato at nitong si Bongo. Ipanalo ho natin para makita, makita ho nitong mga tambalusus na to na talagang ang uh, mga Duterte, eh, malakas pa rin ho ang kanilang impluensya pagdating sa politika sa ating bansa. Ipakita ho natin sa kanila yung kung binabrasong nila ngayon itong mga Duterte na to. Lahat, lineup ni Tatay Digong, kahit ayaw nyo, iboto nyo ho lahat, tapos. Wala na akong maraming tse-tse, wala nang, uh, basta ipakita natin kung sino yung uh, uh, itinaas na kamay nitong si Tatay Digong. Wala na akong pili-pili, basta yun ang ating mga suportahan. Ngayon kung kulang man yan, tignan nung natin kung sino may dadagdag natin yan. Tuloy. Uh, a schedule to campaign uh, in the way that like to do? And, you know, the Alianza is still behind us. The... dawodoros chooses to join us in our campaign so this. Mga Senator Jaime gusto mo sumali dito sa bangag mo kapatid? Ha? Si Ping Lacson, si Manny Pacquiao, lahat ng bumanat diyan kay Marcos Jr. nung panahon ng kampanya ay yung mga kalaban niya sa pagkapresidente. presidente ngayon ho kakampi niya dyan sa alyansa na yan. Mga ayong kung iboboto niyo ho ya ang mga yung senatorial slate na yan ng administrasyon, parang sinabi niyo lang ho na masaya kayo sa paglaganap ng ilegal na droga, kriminalidad, uh, walang walang konkretong direksyon ng ating bansa. At sa napakarami pang problema ang kinakaharap natin ngayong mga panahon na to. Pagka binoto nyo ho, yung, yung uh, senatorial street nitong bangag na to, eh, parang ganun ho ang uh, inyong gustong uh, uh, gusto mangyari dito sa bansang to. Ito naman ako, pakinggan nung natin itong ambush interview na itong si Senna. Intindihan naman siguro, kailanman, man, katulad ng sinabi ko, hindi naman kami nag-away, hindi naman kami nag-aalitan. nag, At uh, ako na intindihan naman yung sitwasyon ko dahil uh, yan naman kasi ang turo ng tatay ko. so, kinakailangan buhayin na mayroong meron kang kahit matindihan matindi ang sakripisyo, gawin ang tama. walang nakakaalala sa tu turo ng tatay mo, madama. Parang yung kapatid mo, laging nga nagpa-party noong uh, pinapangaralan kayo ng inyong na nasira ama na itong si Marcos Senor. Ito, madama, simple lang naman ho kasi yan. Uh, diretsuhin nyo na ho ang sambayan ng Pilipino. Hindi hindi ibig sabihin binabanatan niyo ang, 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 ang bangag nyong kapatid pagkasinabi sinabi nyo na ang sambayan ng Pilipino hey, hindi natutuwa sa mga pinaggagawa ng kapatid ko. Ganun lang, ako, simple, Binabanatan niyo na ba ko agad no? Hindi nyo lang binabanatan. Kasi yun ang reality. Yun ang nangyayari. Kasi habang pinapatagal nyo yung uh, pagpipigil nyo na yan o talagang ayaw nyo banatan yung kapatid nyong bangag, eh, lalo lang hung tumatabang. Lalo lang hong kayong nawawalan ng amor. Ha? Uh, sa sambayan ng Pilipino. Oo, oh, ito mga kababayan, hindi ko alam kung... Eh, pero malamang sa si malamang, hindi na huwi yung yan. Hindi ko alam, ha? Hindi ko alam kung... Uh, eh, kasi gusto ko talagang mamangga ng alin na yan sa dalawang ilog. Umalis siya, alam ho niya na nasa likod niya ang kapatid niya. Kahit anong mangyari. Si Sticker dan Water, ika nga, di ba? Ano bang ginagawa ng mga bangag na yan? Eh, sumisingot, kaya puro sipon ang laman ng ilong ng mga yan. No, kaya kaya ho mga kababayan, gusto hong mamangka sa dalawang ilog na yan. Kasi pagka ho siyang nakasama dyan sa senatorial slate, netong kanyang kapatid na bangag, pa, paano pa ho, pa, paano pa naman yung mga friends niya sa Dabao? Ha, paano? Nagbabaka sakali, malay mo, isama siya sa senatorial slate nung matandang itong si Tatay Digo. Di ba? Yun ho, nangihinayang siya. malay mo, uh, ikampanya siya o i-endorse siya ng kanyang, kung tawagin eh, best friend na si Vice President Sara Duterte, gayong hindi naman ho natin nakikita, ni ipagtanggol itong si BP Sara sa social media. Di ba? Sayang nga naman. Dapaw yan eh. Mindanao yan. Marami hong boto dyan. Ha? Ah, talaga hong pamamangka. Eh, pagkapa naman hindi pamamangka sa dalawang ilog yan. Sipon is than water. Yun hong alam natin dyan. Kasi wala mga dugo yan, puro sipon lang ho yan sa kakasinghot nila. Lalo na yung mama na yan, itong mama na to. Ito, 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 ito. Yung mama na yan, naku puro sipon. Puro sipon yung mama na yan. ngayon naman, Senator Amy Marcos, ah, diretsahin mo ang sambay ng Pilipino. Yun lang naman ho yun. Huwag niyo ho kaming paikot-ikutin. Huwag niyo ho kaming bulabulahin. Tapos na ho tayo doon. Nata nung 2021, 2022, yun ang panahon ng budulan at bulahan. Ngayon, magpakatutuho tayo dahil na, nasa bingit ng alanganin ang bansang to. Eh, eh, hindi lang ako kasi ramdam ng mga ordinaryong Pilipino, pero napakarami yung nangyayari behind the scenes sa totoo lang. Oh, napakarami hong nangyayari. At yung mga, at nga uh, may alam lang ho dito, yung mga elitista, mayayaman, mga milyonaryo, bilyonaryo, pero yung mga ordinaryong Pilipino, wala hong kapta muwang na behind the scenes, sa, sa lahat ng uh, ingay ng politika na to, meron hong linuluto itong sibangag Bangag. Ito mga kababayan, pakinggan nyo natin ang buong buong uh, interview nitong si Sen. Amy Marcos dyan sa Senado, kaninang hapon. Game, Daan game, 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 kung game, saan game. magtatagpo ang lahat ng ilog, tangway, Ika nga sa atin, um, it's a uh, tremendous sacrifice to stand alone. But mm. I need to be free to cross the line, to talk to all parties, and to get things done. Mm. Unity was a dream that I shared in 2022. And I hold fast to that dream of unity. Mo mo Madam, Madam Aimee, move mo on na ho kayo. <laughs> Huwag nyo na hong mabanggit-banggit yung unitim na yan. Bangungot ho ang uh, inabot ng sambay ng Pilipino dyan sa unitim na binabanggit nyo na yan. Huwag nyo na hong mabanggit-banggit yan sa social media. Uh, dahil wala na hong karga yan. Wala nang yan sa sambay ng Pilipino. Sabihin nyo ho kasi, rektahin nyo kami na ako, Aimee Marcos, kaisa ako ng sambay ng Pilipino. Sampo ng sambay ng Pilipino na hindi natutuwa sa mga kabalbalang ginagawa ng kapatid ko. Kaisa nyo ako. Malamang sa malamang, makapanligaw ka pa ng boto. Pero yung mga matatamlay mong banat na yan, naku po, <laughs> mawalang galang ho ha, pero... Sige, comment nyo kung anong dating sa inyo ng mga banat na yan itong si Sen Aimee. For all Filipinos. Mm. Ayun. Ayun. <laughs> paulit eh, Hello. Ma'am, does that mean hindi ho kayo um, ta aakyat sa entablado ni PBBM pag nangampanya siya? And the same with Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, uh, naisip ko lang na ayoko pumalinig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko eh, lamang, eh, ang sambayan Pilipino. Gagawin lang na... O, eh, oh, teka, yung, yung friend mo, mga taga-dabaw. Oh. Hindi mo bababanggitin yan. Hindi ka aakyat ka, uh, pagka pinakyat na tatay ni Tatay Digong. Oh. Siguro, ano ba? pagkainin inendorso to ni Tatay Digong, iboboto niyo ho ba to? Hindi nga tayo mapaglaban eh. Siya, siya ho ang pinak... Kung pinsan ka, okay lang. Hindi ka namin sisigilin. Pero kapatid du kayo. Yun ang paulit-ulit natin sinasabi dito. Hindi ko kayo second cousin, first cousin tong si Bangag, kapatid ko kayo. Eh, tol, ano ba yan? Puro ka bangagan mga pinagagawa mo. Tignan mo, ginawa mo dyan sa kapartner mo nung election binababoy siya ng pinsan natin. Wala kang gagawin. Anak ng toko. Ang tama at ang makakatulong sa nakararami. Labo. Iba mahirap na mga panyan. Kaya nga, first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo uh, aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at uh, kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung uh, init ng halalan. Alam naman ta natin na talagang uh, nagiging uh, malupit, minsan masakit yung sinasabi, kung ano-anong banat. Abay, uh, hindi ko matitiis yun. Kaya maigi na lamang, eh lumayo. Ah, okay. Okay, okay. Mangihingi ka ng boto tapos isingiling ka ng sambayan ng Pilipino. Yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kami. Pagka-siningil ka namin, masasaktan ka. Ganon po ba yun? Yung mga masasakit na sasabihin namin sa inyo, yung sambayan ng Pilipino. Pagka... Imbis na magdamdam ho kayo, ayusin niyo ho kung ano yung perwisyong ibinigay nyo sa bawat isang Pilipino. Kasi sa unit team, nung binuo yung unit team, tatlo kayo. At kayong dalawa magkapatid, yung isa outcast kahit anong gawin nyo, eh, walay talaga si BP sa inyo. Kayo magkapatid, ikaw sinasabi mo, alam mo yung tama, umalis ka dyan sa alyansa. So ano nga yung plano mo? Yun ganun na lang para hindi ka hindi ka hindi ka matag bilang bangag eh iniwan mo ang alyansa. Ganun ho ba 'yon, Sen? Sa totoo lang sa mga nakalipas na araw, gusto ho natin patapos ng Setyembre. Kalmahin na ho natin. Ayaw na ho natin bigyan ng tipong bakbakan bak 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 natin kagaya nung pag-umpisa nitong buwan na to eh. kumaga Break ho muna tayo dito sa mga ganitong klaseng content. Pero yarin lamang nagsalita itong si Senator Imin. Mean, hindi naman ho pwedeng palampasin ho natin 'to ng basta-basta lang. Ito, okay? At magsarili kahit napakahirap. How big was the consideration of uh, VP Sara being your friend? Na-consider mo ba 'yun, Ma'am? Kaya ka maging independent para na lang walang kisikisan mm -hmm. kumbaga. Mm -hmm. Ang malaking consideration eh yung sitwasyon ko. 'Yun talaga ang uh, pinakamahalaga kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila oh. nag-aaway, kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang uh, magiging daan para doon. At kung hindi pa sila handa na magkaisa, eh mag ka muna sa tabi. Hindi ka uh, papanig doon sa isa teka, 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 kapatid mo yan. Meron ho tayong kasabihan na uh, sinasabi mo, mahal mo yan, kaibigan mo, malapit mong kaibigan. Meron ho ba kayong nakikitang ginagawang kamalian ni VP Sara? Sabihan nyo! Banatan nyo si VP! Kasi ang nakasalang-alang dito, hindi yung pagkakaibigan nyo, madam. nakasaalang alang ho sa mga nangyayari ngayon ay eh, ang ating bansa. Open rebuke is better than secret love. Meron mo tayong kasabihan ganon. Yang kapatid mo, kausapin mo. Mahal mo, di ba? Gusto mong pag-ayusin. Hindi mo pag-aayusin pag sa totoo lang. Tapos na ho. Wala na ho tayo doon sa, uh, uh, doon sa level na pwede pa natin ayusin itong gusot na ginawa na to ni Bangag. Wala na ho to. Kumbaga tapos na tayo dito. Kahit sinong Marcos pa talagang sasagasaan ho natin dito. Babalagbagin ho natin dito. Siya na yung may pasensya na kasi alam ko, sa paningin ng iba dyan, eh, bakit mo yun naman inuobligahan niya si Senator Amy? Kap kapatid niya lang naman yan ah. Meron naman sariling utak kasi si Marcos Jr. Kung kayo ay eh, kapatid lang, nakagaya nakag nitong si Irene, hindi ko kayo ang tumimon, hindi ko kayo isa sa mga bumalangkas dyan sa pag pag sa sanib versa ng mga politiko na yan, di namin ko kayo sisingin. Wala ko kami pakialam sa inyo. Eh kaso kay kayo ho ang nagpakilala kay Bangag dito kay VP uh, Sara. Ano bang pinuputok natin dito dito ang tanong? Ano bang pinuputok natin dito? Ang pinuputok ho natin dito simple lang. Ha? Yung kapatid mo bangag. Alam mo, alam mo na bangag ang kapatid mo. Ang problema pati ikaw eh nagtatanga-tangahan at nagbibingi-bingi, nagbubulag-bulagan sa kabalbalan ng kapatid mo. Yun ang kinabubwisit namin dito. So, para sa legacy ng iyong pamilya, okay lang kahit ibenta tayo ng kapatid mo? So, dahil para sa legacy ng iyong ama, okay lang kahit isubo tayo sa gera ng kapatid mo? Ano naman to ako? Huwag kong ganon. Huwag kong ganon, manang. Nung una talaga, sa totoo, lalaki ng respeto ko dyan sa alin na yan. Pero nung nakita ko natin siya nagtrabaho, nung nakagawa, siya, nakagawa sila ang pamilya niya ay eh, ipinasok eh, ang, ang buong ng Pilipino dito sa Gusot na kinapalo- kinaka, kinakapalooban natin nako. Nawalan mo tayo ng gana sa totoong. Baka baka kung tinayo mo sarili mo, hindi hindi gawa ang Marcos ang ginagawa ng bangag kong kapatid. Baka ikampanya pa kita. Sige game. Manindigan ka. Sabihin mo hindi gawain ng matinong Marcos ang ginagawa ng bangag kong kapatid. Tapos wala tayong usapan. Ikakampanya kita. Isip na yan. Nako. bayan patapos na September, 30 na! Ayaw na natin ng ganito, gusto na natin kumalma! Eh, pagka naaaraw po talaga. Game, tuloy! At uh, ayaw na ayaw mo na magkaroon ng alitan yung mga kaibigan mo. Ganon talaga yun. At tapos... Uh, Sa alitan na to, eh, nakukumpromiso ang sambay ng Pilipino. Isantabi niyo mo ang pagkakaibigan niyo. Ang pinag-uusapan dito, public service, pumasok kayo sa gobyerno, gawin nyo trabaho nyo, hindi yung busy na kaibigan-kaibigan na yan. So, Para sa akin, oh. um, if I stand alone, I will be able to cross the line. I can cross that line in order to get things done. And that to me is the most important is to be no. able to Ooh. get things done time Grab. and time again. Already, uh, I think I've been successful in oh. firstly being able to shepherd. The Agrarian Reform Condonation Project, nabigyan natin ng mga titulo, nagumpisa umpisa ito kay Presidente Duterte. Na-isingit natin doon sa Bayanihan 2, yung uh, condonation ng uh, milyon-milyon na utang nila, mga penalty. nagumpisa sa penalty sa interest. Tapos nung si Presidente Bongbong na nakumbinsi naman natin. Kaya uh, sa palagay ko, ayan na, andyan na yung mga titulo. Kaya para sa akin, tuloy-tuloy lang ang trabaho. Mas mahalaga yun that I am able to cross the line. And then, I am able to get things done. Yan din po ang nangyari sa ating ayuda. Nagumpisa yan. Ako yung pasimuno niya nung umpisa sa bayanihan. Talagang pinagpipilitan ko kasi ako yung head ng DSWD na kailangan ng kailangan ng tao ng ayuda. Nagkagulo-gulo nga yung SAP 1, SAP 2. Kaya kaya ngayon, puro ayuda ginagawa ng kapatid mo. E eh, tatakan niyo pala talaga yung panguling ng ayuda na yan. Pero napursigin natin. And we were able to carry it over after the pandemic in 2022 and it became very apparent that the economy was still struggling to recover. Oh, and Chate. that uh, all Filipinos were having a very difficult time. Kawawang pandemia naman yan. 2024 na tayo. Yung iba, naka na, sa bagay, hindi naman ho natin pwedeng ikumpara ang bansa natin dun sa mga karating bansa natin dito sa Asia. Sila ho, eh, tinuloy na ho nila kung ano man ang naiwan noong panahon ng pandemya, noong nagkumpisa ang pandemya. Pero tayo, dahil napakaraming kapalpakan, napakaraming uh, pagnanakaw na nangyayari dito sa administrasyon na to, wala hung ibang masisi itong mga politiko na to, pandemic recovery. Mga loko-loko! Boy. Hmm. Hmm. Pandemic recovery pa rin. Di na kayo natapos. 2024 na. Ang problema, korupsyon, ayuda, walang konkretong direksyon ang iyong bangag na kapatid sa ating bansa. Walang investor na pumapasok dahil nag-aalangan sila. Dahil hindi, hindi malaman kung gegera o kung anong gagawin ang iyong bangag na kapatid. Simple lang naman ho. Senator Aimee, tanggal. Time with oh, the cost of living. Dyan? So oh. nakikita natin na para sa hmm. mga programang ito na napakalapit sa puso ko, kinakailangan tuloy-tuloy ang trabaho. Bakalapit Basta na, ma. uh, magawan natin ng paraan, kausapin ang lahat ng panig. Hindi hmm. naman ako uh, mahilig na makipag-away sa totoo okay. lang. Sasabihin ng um, matapang ako, sabihin na rin mataray, tanggap ko naman, pero hindi ako pala away. Kaya gusto ko magkasundo lahat at... Hindi ganon. Hindi porket pa pala away ka na, hindi ka pala away, eh hindi mo na pupunahin yung mali. Hindi eh, naman namin pinapaaway sa'yo eh. Wala naman si nagsasabi dito na, awayin mo siya. Ah, uh, o banatan mo siya. Wala. Sinasabi lang namin dito, punahin yung mali. Eh ang problema, bangag yung kapatid nyo pagka Pagka pinunan nyo, baka akala ng kapatid nyo, away na kagad yon. Baka pagka kinurek nyo si Bangag, eh, mapraning -ma -ma siya kagad, biglang pumasok sa isip nyo, ba, ba't ako'y naaway nitong si Imanang? <laughs> praning talaga. Ging. Gawin ang nararapat at kinakailangan sa, sa palagay ng ko. mga taong bayan. Hindi pa, hindi pa. Ang kinakailangan kong kausapin ang mga kapwa akong nasyonalista at uh, palagay ko eh, mag-uusap kami sa lalong madaling panahon. Hindi ko pa naiisip eh. Hindi pa naman ako nagre-resign sa nasyonalista. Mabait sila sa akin eh, hindi naman sila nagkulang sa support at pagtatangkilik. Eh. So tignan natin kung anong uh, maigi para hindi naman uh, maalangan ang sinuman. Mapaglalaban ma nga rin ho ba yung mga anak nyo ni Presidente sa Ilocos? May anak okay. din kayong tatay sa Ilocos na makakalaban ng anak ni Presidente? Ay, walang ganon. Wala namang ganon. kailan man din naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. Sa totoo lang. ah uh, uh, <laughs> uh, mahal na mahal namin si Bongbong. ah uh, ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailan man. Hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban yung mga anak namin. Si Sandro magpapare-elect, si Matt magre re -elek. Eh iba naman yung posisyon ng dalwa. konsultahan nga eh sa mga survey-survey at palapit na ang filing. Huwag naman sana, yung pinsan ang hindi uso. O, oh, aray ko. <laughs> Naku, parinig na naman. Kala mo, aray ko kagad? Anong kwenta tanong aray mo na yun? O, oh, yung nanay ko, ko. nalulungkot eh. Uh, sabi niya, ba't naman gano'n? Sabi ko, mas maganda naman para sa pamilya, palagay ko, para sa kabutihan ng lahat, para nakakausap natin lahat ng sektor, meron tayong daan na makisuyo aray po, aray sa iba't at ibang panig. Uh, yun naman ang turo ng aking ama, isang bansa, isang... Anak ng toko, tigilan mo yan! Tigilan mo yung ama mo na yan! Tigilan niyo ho yan! Akala niyo nabibilib pa kami pagka binabanggit niyo yung ama niyo na yan? Please. Puro kayo, ama, ama, ama. Patay na, ama niyo, wala na. A ano, yung, yung uh, itinuro niya sa inyo, isang bansa, eh, kalokohan yan. Kasi baka nung tinuturo sa iyan yan, eh, nakaano si itong si ano, na, nagbabangag yung kapatid mo, kaya ikaw lang nakakaalala. Oh, okay. Diwa, Huwag tayo magkawatak. Isang, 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 isang diwa, isang diwa. Uumpisa pa lang ho tayo. Uumpisa pa lang ho tayo dito sa ili. Di pa ho pala tayo nag-uumpisa. Ganyan na kagad ang mga litanya mo. Naku, saan ka, ho kaya kayo pupulutin? ay Kuatak. Ma'am, Pero sana ha, sana. Para dito sa mga... Uh, uh, grupo nitong si Senator Amy Marcos. Yung san, yung mga yung mga vlogger sana nakagaya namin na nag na, na, na dito kay uh, uh Sister. Eh wag niyo hong brasuhin ha kasi may nababalitaan na ho tayo eh. mayroon na daw ng braso ng mga politiko eh. Meron na daw ng braso sa mga ano sa mga kritiko nila sa social media. Wag 'ong ganoon. Di hong maganda 'yon. Pagka nang babrasa kayo, ibig sabihin, eh, nasa tama. Ha? Natatamaan kayo dun sa mga sinasabi nitong mga, ano na to, nitong mga political vlogger na to. Wala saan brasuhan. Mamagitan din po Sara and sa kapatid ko. Sa palagay ko, secondary na lang yan eh. Ang akin talaga eh, talagang uh, kailangan uh, na, na, hmm. na tumayo ng mag-isa para yung tama ang gagawin, wala nang kakampihan at mm. uh, wala nang uh, alitan, walang turuan, mm. pinipili ko na lamang na yun nga manindigan na malayat matatag. Na walang grabe galing no. May tanong ang media, may sagot siya babasahin niya. Galing! Palakpakan! Yung ano ah, yung uh, yung uh, uh, press. Ha? Ang gagaling nyo dyan. Ang gaganda siguro ng mga allowances si dyan. May tanong ka, sulat, may sagot siya, nakasulat, kalakpakan. Huwag ganun. Huwag kami. Huwag kami. Hmm. galing. Pinapaliwanag ko pa sa nanay ko. Paliwanag mo. Ka. Actually, yung nanay mo, yung pinakahuling tao na dapat paliwanagan mo sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Alam mo sino dapat paliwanagan mo sa bayan ng Pilipino. Paliwanag mo sa amin bakit ganito ang performance ng iyong uh, kapatid. Ano pa talaga siya, bangag? Ngayon kung di siya bangag, ba't di mo siya hikayate na magpa-hair test? Yun lang ho yun. Ganun lang ho yun. Huwag niyo kami paandaran na paliwanag. Hanggang ko pa yung nanay. Ang Pangulo, sa entablado niya, okay lang sa inyo. Okay lang sa akin, tignan natin. Pero alam mo, may tinanong siya eh. Sabi niya, kung um, bahagi ka ng alyansa, babanatan mo ba ako? Eh di sabi ko, nagpaabot din ako ng uh, message. Siyempre hindi, hindi naman kita binabanatan kahit kailan. Yung mga tauhan mo pa. Yung mga ibang aligat, yung mga, yung mga nag-aaligid dyan. O, oh, sige. Pero, hindi ko namang gawain yan. Tapos, uh, pagka binanatan mo yung mga tauhan, rekta na huyo na binabanatan nyo yung kapat, bang, kapatid yung banghag. Kasi wala namang gagawin yung tauhan kung di inuutos nung bangag. Ganun lang ko kasi, Leon. nung umuwi ako, napaisip ako kaya kong hindi kaya hindi naman ako bumabanat sa kanya okay tama na yon ang problema kapag may bumanat sa mga kasangga natin na palagay ko wala na magkasalanan sa atin may utang na loob pa kami aba ibang usapan yon baka mag-react na ako hindi ko kakayanin baka ako naman ang uh, uh, nagtatatalak uh, sa entablado magwala doon o mahimatay <laughs> hindi ko alam eh baka may dramang yes. ganun eh wag na lang kaya Excited maigi pa ako. tumayong mag-isa sa kampanya sa politika ayan Ay, naman ang turo ng uh, tatay ko eh, napunta kami sa pinto Noong 28 ika 35 anniversary ayon para hindi na malagay sa alanganin ng kapatid ko kasi kinakabahan na nga siya baka kung ano daw eh yung aking ading eh baka malagay pa sa alanganin at uh, yung mga kaibigan masaktan may gina yung tumayo kong mag-isa kahit napakahirap umikot na mag-isa Sana so, din po ba kayo ni VP Sara about this? nasa tuktok this ng bundok yun eh hindi ko malaman kung saan siya pero alam niya na hindi ako sumipot Hindi ko pa naiisip. Alam mo, hindi ko pa naiisip yung mechanics. <laughs> ang alam ko lang, akong pumanig yung isa sa isa, kumampi sa kabila. Ayoko nang gano'n eh, nahihilo ko. Hindi ko malam kung saan ako susuot ng ganyan. Pero kung papano yung operations ng campaign ko, hindi ko pa naiisip sa totoo lang. Alam ko lang na gusto kong malibre. Ma Pero alam mo, merong isang tao ang nanalo dyan sa ginawa mong yan, Senator Raimi Marcos. Alam mo kung sino? yung bayaw mong palaka, siya yung pinaka nagbinipisyo na, na nag diyan kasi balita ko ayaw ka din niya eh. Di ba? At least kung uh, iikot itong mga ano na to, itong mga senatorial slate, itong alyansa na to, kung wala ka man doon, at least hindi awkward, di ba? Kasi kung nandun ka medyo awkward ngayon, medyo okay okay na. Siya yung pinaka nagbenepisyo. Pero sa mga ng Pilipino, nagbenepisyo diyan sa pag-alis mo na yan sa alyansa. I don't think so, madam. Malaya, tapat, walang grupo, walang walang uh, walang alyansa, walang kaaway. Basta ang kakampihan ko lang bawat Pilipino. Okay. Kumusta ho yung ano, yung uh, kriminalidad? Anong sasabihin niyo doon? Kasi kakampihan niyo Pilipino eh. Kasi Pilipino na piperwisyo dito pagdating sa kriminalidad, pagdating sa presyo ng mga pangunahing bilihin, uh, anong anong uh, banat niyo doon? Kasi Pilipino ho ang nasasaktan doon, nahihirapan. So anong plano niyo doon? Oh. Hindi, hindi, hindi nyo babanatan kapatid nyo? Para kayo sa Pilipino. Naku po, matamlay na naman yan, madam. Huwag kong ganyan. Huwag ganyan. Ha? Kung para kayo sa tao, para kayo sa tao. Tapos, hindi hindi po pwede yung sa amin dito yung uh, medyo kagaya ng mga banat nyo na yan. Hindi, hindi po hindi kami nabibilib sa mga ganyang klaseng Ay, banat. Yung... Sorry? May date na po kayo for your filing. Oo, nag-aantayan lang kami kasi hindi ko pa rin alam uh, dahil hindi rin ako resign. Hindi pa ako hindi naman ako nag-resign sa NP. Tignan natin kung anong maganda. So, binubuo ko pa lang yung mga dokumento ko eh. Kailan yung meeting mo sa NP? Ah, uh, definitely today or tomorrow. Tingnan natin. Pero oh. Do you need to resign from NP. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Hindi ko ay wala naman akong problema sa NP. Ang akin lamang kinakailangan maging independent ako sa alyansa.